Sapatos na gusto ni Kyle. Sapatos? Magkano po dito? Ha? Magkano dito? 50 pesos. Mura naman. Pero bagus ko pero. Patos 250. Hindi pa mangkin. Ha? Ay, ito ni malo-malo palo. Marami dito. Ano ka lang? Yan. Gusto mo na. Hindi ka na. Piso na lang pero. Ano sa 10? Malis yata yan. Puti. Gusto niyan, puti. Puti na yung sapatos. Ya, semua isi. Kailan dito eh? Sama. Ano yan? 350. Wala na ba? Ayun na yan, sir. Ito siya 300 na lang? Hindi. 300. 320 lang daw, sir. Yun din. Ito, ayun nga yan. Yang tipo. Sumama sa sumay. Walimang. Kasampo. Ada. May pingi. May bala ka lang. Pingi siya, huy. Sayang mo. Matanda umingi. Pandila. Apa ka din lang siya? Nilas ko. Hawa ka naman. Wala ka pera. Joke lang. Baka ka ba siya? Uy. Hello. Ha? Hindi mo pinaalot. Hapon, boy. Okay, linis ah. Linis. Tapo mo pa ulit. Yung isa ulit.
Cocomelon. Malas. Sayang. Hindi lang ikain. May gusto mo kayo. Ah? Sila? Pangit. Pangit. Balot. Palamig na eh. So yung name ng Pangasinan ay Lingayen pa. Picture tayo dito. Lingayen. Lingayen tayo ha. Simbahan ng Lingayen. May mga public market nandito. Yan. So dito yung part ng Lingayen. Lingayen, Pangasinan. Let's go. Tayo sa tawiran tayo. Tawiran. Tawiran. Very good. Ayan sila. Boy. I have a pineapple. Dito na tayo.
zone. Dito tayo daan. Ah. Wow. Wow. No, no. Daddy mo. Naligo ba kayo? Ha? Naligo ka? Ikaw? Naligo ka? Ikaw, naligo ka ba? Naligo. Dito, naliligo ka? Nalay ka. Marami na warin siya. Dahani rami kasi ni. Siguro ano wala.